Draw the pettiest thing we fight about. Ang dami na joke. Ito yung yung pag gusto kong magpalambing, ganyan. Oo. Hi, I'm Monica. I'm Kiwi. Hi, I'm Savvy. Hi, I'm Carlo. Hey guys, my name is Sparky. Hi, my name is David. I'm Sab. Hi, my name is Marla. We're partners, boyfriends. Yeah, we're together for 7 years. She's my fiance. She's my ex-girlfriend. Paano yung dynamic niyo sa relationship niyo? Ano yung dynamic? We've been together, magna 9 months na po. So we got engaged 1 month into our relationship. When you know, and I just knew that she was the one. Hindi siya perfect na 7 years, Hindi siya straight 7 years. May ganun din yun. May ganun yun, may up and downs yun. We're almost 4 years na ding LDR. So nung unang alis ko noon, sabi ko pa sa kanya may internet kami. Tapos pag sampa ko noon, biglang nawalang internet, walang email. So ang ginagawa ko lang, pag nasa voyage na, so walang signal. Parang kinakausap ko siya through notes sa phone. Tapos pag nagka-signal na ako, lahat ng dates na wala akong nasabi sa kanya, hindi ko siya nakausap. Isisend ko sa kanya yun. Office mates kami, then halos everyday din talaga kami magkasama sa office. And teammates kami. So I think sobrang kilala ko na siya na parang kung i-rate natin siya, siguro mga 9 out of 10. Ako magbigay ko ng konting space, 8/10, kasi baka mamaya pahiya tayo dito sa game. Tama naman. Draw the first time you made me smile. First time, ha? First time? Parati naman nung nakangiti eh. Simplicity is beauty. Wow! 1, 2, 3. Sakol. Parehas! Sakol. Oo, kasi doon kami nagkakilala. Eh, syempre, corny kasi ng joke ko, pero tumatawa siya. Ay, oh my gosh! Ano yan? Elevator. Kaka-join niya lang sa account. Lunchtime nun, tapos parang siya, sobrang hindi siya nagsasalita. So, tinabihan ko siya, tapos, syempre, kinikilig-kilig yung malandi dito. Ito yung sinurprise mo ako? Hindi. Nung araw na naging kami. Nasa Eastwood kami noon, tas siya sa meeting, tas pinapasunod ko lang siya noon. Nag-text ako na, punta ka dito, tapos gusto mo ba sagutin ko na yung tanong mo? Wala namang palang tanong. Una ako nag-I love you. Eh, hindi siya sumagot. So sabi ko naman, so okay lang. Hindi mo naman kailangan sabihin kung hindi mo pa na-feel. Meron siyang ex-ka-fling Uy, kikwento mo ba? Oo, bakit? Meron siyang ex-ka-fling na ex-ka-fling ko din na pinagsabay kami. Tapos ending siya na etchapuera. So, nagulat na lang siya parang we're together. Draw how I came out. Kaya mo yan. I Kaya know na, I know oo. na. Came out. Yan na yun? Oh, tapos na. Pares tayong drawing, pero ano yan? Ano? App? Sa app? Sa Twitter? App nga to, pero first month sa din natin nag-post ako. Ay, magkaiba kami ng came That's out. came out. Ano yan? Patingin? Saan ba yan? Saan yan? Holy Land yan eh. Di ba nag-came out ka? Nasa ibang bansa kayo. Sa Dubai, hindi sa Holy Land. Mali ako. Pero hindi ako sa Dubai, sa Holy Land nag-out. Kasi sabi ko nga, Doon ka kumuha ng lakas ng parang loob. napaka-holy doon. Baka mamaya hindi niya tanggap. Kinabahan ako, sabi ko, sige, Dubai na lang. Unang Pride March niya, doon siya nagkama, tapos pinost siya online. Tama ba? No, I never really came out there. Okay, mali. I only came out recently, actually. I realized that being accepted doesn't mean that I don't have to come out or I don't have the right to come out. I realized that I did need to come out for myself. Ay, okay. Iba ako. Ano yan? Wala pa akong talagang formal coming out na mom, I'm gay. I just think my mom knows. Parang it's how she treats Marla. I know my mom kapag di niya gusto yung tao, parang she'd be straightforward na ayokong nakikipagkaibigan ka dyan na. Pero yung public naman, Hindi naman siya secret, pero yun lang, confirmation na yes, totoo kung ano man yung mga iniisip mo. Draw the pettiest thing we fight about. ang dami na joke. Petty. Pinakawalang kwenta. Ito pa rin ba? Oo, ito talaga. Ito lagi eh. Okay, 1, 2, 3, go. Yay! Sobrang same na. Ano yan? Wala, ano yan? Ano yan? Pag marami akong kausap. Ito yung yung pag gusto kong magpalambing, ganyan. Oo.
Siguro kahit ito yung nasagot namin kasi sa sobrang tagal na namin, yung mga small things, hindi na namin napag-aawayan yun eh. Totoo. Parang doon na kami sa yung pa-mature level na di ba parang pang business na, gano'n. Hindi na yung mga selos-selosan, wala na mga gano'n. Medyo umay na kami sa mga gano'ng stage eh. Alcohol, ano yan? Spray. Ayun, oo, pinagawain natin yan kahapon. Like, sabi ko, hindi ka nag-alcohol, umawa ka sa mask mo. Ina-observe ko siya, mag-alcohol ba siya o hindi? Kasi ganito, pag magpapalambing ka ba, dapat inaaway mo muna. So, tapos sa huli, sasabihin gusto mo nung magpalambing. Gusto lang Paano ako. pa kitang lalambingin? Ikaw, inaaway mo na ako. Ako yung may point. Wala kang point. Walang kwenta yan. Draw a stereotype that annoys me the most. Ang dami mong pet peeves eh. Pakopya nga. Uy, bawal mong opya. Ikaw nga may issue dito. Ako pala. Ano ba yung stereotype? Kaya ako nahirapan eh. 1, 2, 3, go. Maldito. Sabi. May pagka. Okay. I think tag-batch naman tayo. No? Tama ba? Uy, medyo magkalapit. Ano yan? Wala. Ano yan? Art to eh. Bakit ba? The thing that annoys me the most is unsolicited comments from your homophobic relatives. Nag-post kasi ako rin ng birthday selfie, ganyan. Tapos sabi yung sa comments parang, happy birthday, mag-asawa ka na. Although, pwede naman mag-asawa ka ng girl. O sige, okay, G. Pero parang, syempre, yung pinapoint is magka-family, ganyan. And I think to the fact na you're telling me to do things na, as heavy as marrying someone, parang sino ka ba? Parents ko nga, hindi ako sinasabihan ng ganyan eh. Hindi, yung stereotype na to, hindi naman totally annoys me. Na parang sa same-sex couple, na may stereotype na dapat merong blue, may pink. Lagi nilang tinatanong, sino yung lalaki sa relationship? Sino yung ganyan? Eh, pareho naman kami lalaki. Bulate. Ano yun? Ano to, malambot? Yung pagiging malambot ba? Parang yung pagiging malambot, hindi mo dapat doon ibabase yung gender ng isang tao. Kung doon sa magiging komportable ba? Kunwari, halimbawa, haircut. Kapag short hair ba yung babae, ano na ba siya? Tomboy or tibo ang tinatawag nila. Hindi naman yun nag-identify ng gender. Meron bang lesbian femme? Like me. Parang nalusot ko yung bulate. Oo, feeling ko ang galing niya dun sa bulate. Pero bulate ba yan? pares tayo. Tumawa din! If you really know me, draw how I knew my sexual orientation was different. Wait lang, wait lang. Hindi ko nga rin alam kung paano ko nalaman eh. Do you think you'll get it right? No. Okay. One, two, hindi na ako nag-expect. Ay, okay. Okay, ano yan? Medyo same. Parehas nga! Oh, girls' school! No. Oh my gosh. I just don't like guys. Naalala ko na kinukuha ko yung mga toys ng kuya ko. Puro lalaki rin lagi yung mga kasama kong kalaro. Ako, ganun din. Kasi parang may naalala kong kwento mo na parang yung mga kalaro mo gusto ng dolls, tapos ikaw bike gusto mo. Oo, so yeah. parang dun pa lang kiss ka na. Totoo. Ito siya, nanonood siya ng Sailor Moon. Kasalanan to ng ate ko. Kung nanonood ka ngayon, it's all your fault. Yan, ito mahilig kasi siya sa anime, lalo na yung mga dati. Gusto niya mag-moon power, ganun. Make up, ayan. Lagi niyang gusto siranahan. Tsaka ito, gusto niya yung mga laro ng batang lunod-lunuran, parang Mara Clara. Totoo yun. So doon niya napagtanto na, ayun, help. Medyo lumaki ako ng nasasabihan na ayusin ko yung galaw ko, tigasan ko yung galaw ko, yung mga ganyan. Pero somehow, nung bata ako, naiirita ako nun. Kasi siguro hindi ko patanggap yung sarili ko fully. Up until na-realize ko na lang talaga nung may na-meet na ako, tapos sobrang na-attract ako. So sabi ko, okay. Until doon ko na lang natanggap talaga fully na yun talaga yung sexual orientation ko. Okay, may point ka dyan. Dahil sa lunod-lunuran eksena. Draw what I look forward to the most during Pride Month. Ang hirap naman i-drawing nun. Oo, alam mo na yan. Ay, napag-usapan natin. Okay. Sana magka-points na tayo. PG lang tayo Ay, 1, 2, 3. Ay! What's that? Date! Date. Like celebration, ganun. Kahit kaming dalawa lang. This is also a date. De joke, magka-point lang. This is a threesome. De joke. Ako, nilook forward ko sa Pride na mas maging open pa lahat sa same-sex. Na hindi nila maiisip yung mga
panlalait, ganon. Malapit. Ako kasi pag Pride Month, Pride is a protest kasi. Talagang ipapalandakan namin yung karapatan namin. Sayang nga walang Pride March ngayon kasi pandemic. Sayang. Di ba yung mga bakla? Babalik tayo sa pagmarcha. Ha! Ano ka ngayon? 3 all. Kasi parang may mga bagay na akala natin, alam natin sa partner natin. Pero pag tinanong na tayo, parang, let me... Ma-everyday, may madidiscover kami sa isa't isa. Ganun naman yun. Like, yung mga to unlock, ganun. Do you guys prefer na you guys are just labeled na just a couple? Or does it still matter na we label things na may LGBT couple, same-sex couple? I think that we should normalize LGBT couples to just call them couples because they're just that. We don't find it offensive kahit lagyan nila ng LGBT couple label. It's fine. Tanggap ko naman na hindi pa rin totally maraming nakakatanggap. Pero still, thankful kami na somehow, iba na yung time ngayon. Na hindi na katulad dati na talagang ang hirap magpakatotoo. Coming from a school na may military training, naging rin sa akin yun parang naging hadlang. Parang importante nun kung paano ako matatanggap. Regardless na may label o wala. Basta makilala lang ako as ako. Ayokong mariing na kahit bading siya, ganun. Parang ayoko ng ganun. Naniniwala kami na respect each other lang. Kung heterosexual, you won't say naman, di ba? Opposite sex couple. We're just people. We're just human. Happy kami to. Yun lang, I love you. I love you. I love you. Hey guys! Yes. So we hope you like that video. So as you know, we've been creating content for you guys for the past year. But we've only been doing it part-time. Nandito po kami, kumakatok po kami sa mga puso nyo. So we are launching a membership program where if you want to support us more, you can contribute to the channel so we can grow the team, produce more shows, and for you guys to get to know us better. Kapag sumali kayo dun sa membership program, meron kayong exclusive channel perks and privileges like custom YouTube stickers, exclusive monthly live streams with us, And exclusive behind-the-scenes vlogs. check out the join video found in our page to find out. Join video, Check out the join join button. button found in our page To find out more information. Yun na yun! Yun na yun! We'll see you guys in the next video. Bye!